What is up again? Yes, it's me again, Lolo Max, and hindi ko lang kung saan tayo pupunta. Basta gusto ko lang magmotor, gusto ko lang umingot-ingot, yun lang yun. Samahan nyo na po ako. Ngayon, tatanungin ko po kayo, anong dahilan bakit kayo nagmumotor? Pinaka na tayo ng dahilan eh. Yung iba nagmumotor gamit papasok sa eskwelahan, gamit papasok sa trabaho. Iba pinangahanap buhay, pinantatrabaho. Magaya ko, sa totoo lang, pamasyal. Hindi, minsan kasi itong pagmumotor na to, ito na yung naging stress reliever ko, kumbaga. Ito na yung, kumbaga, gamot ko kapag ako ay naatake ng aking anxiety. Ako eh nagkaroon ng anxiety last 2008 pa. Kumbaga, hindi pa nga uso to. Ito pala yung tinatawag namin dati na ka-RTN pa lang sa buhay to dati. Wala pa yung word dati na anxiety, kumbaga. Wala pa yung depression, wala pa yan. Well, ako kasi, yun na yun, ito na yung ano, ito na yung naging gamot ko, kumbaga. Kapag ka nadidepress ako, ito, nagmumotor lang ako. Hindi ko alam kung saan pupunta, basta sabi nga nila, hindi importante kumbaga yung destinasyon. Importante sa akin itong kalsada. Basta importante sa akin ito, nabibiyahe ako, nalilibang ako sa pagbibiyahe. Kaya kung papansinin nyo, yung mga pinupuntahan ko, saglit na saglit lang yung mga ano, yung mga sinushoot ko doon. Kasi nga basta niwala ako na yun nga, na wala nga wala talaga sa destinasyon yan. Nasa ano yan, nasa kalsada lang yan, nasa adventure na ito, tinatahak natin, kumbaga ito, diretso tayo, ito yun. Minsan nga, nagmumotor tayo, hindi natin alam kung saan tayo pupunta eh. Gaya ngayon, hindi ko alam kung saan ako pupunta. The past few days, busy rin kasi ako. Busy, and then yun, inatake na naman ako ng anxiety. Itong sakit na to, sakit ba to o ano? Oo, tama, sakit kasi mental health. Wala itong pinipili. Wala itong pinipiling edad, diba, lugar, oras. Pero alam nyo, sa totoo lang kadalasan, umatake anxiety kapag gagabi. Kung wala na tayong makausap, wala na tayong ginagawa, kung kailangan na natin magpahinga, kung kailan i-relax na natin yung isip natin, doon na tayo nag-iisip ng kung ano-ano. Ang kakaisip natin, minsan di na tayo makatulog, minsan naapekto na yung katawan natin, yung akala natin minsan na-atake na tayo, di na tayo makahinga, dahil na rin siguro sa kakulangan sa tulog, kakulangan sa pahinga. Minsan nawawala na rin tayo sa focus, which is ito ang paraan ko, magmumotor, para kahit paano malibang, makapag-focus sa mga gusto ko. Kaya bagay na bagay talaga tong Cafe 400 kapag ano, yung ganito yung gusto mo. Baga, relax ka lang, gusto mo lang din talaga malibang. Share ko na rin lang sa inyo kung ano yung mga nagiging experience ko pag ako inaatake ng anxiety. Kadalasan hindi ako makahinga, kahirapan ako huminga, para kang atakihin sa puso. Yung sinasabi nila na ano, na dasal lang yan, kulang lang yan sa dasal, diba? Kulang ka sa pananalig. Oo, madaling sabihin yun kapag ikaw mismo hindi ka nakakaranas ng ganito. Kahit anong dasal mo, kahit sinong tawagin mo, lahat ng santo tawagin mo na, kapag ikaw inatake na ito, wala ka talaga sa focus. Kaya napaka-importante minsan yung mga kaibigan natin na isama tayo sa kanilang mga dasal. Kasi tayo man mismo, hindi na tayo makapagdasal para sa sarili natin eh. Kaya importante dyan yung mga kaibigan natin ngayon na magdadasal para sa atin. Pero magdasal pa rin tayo, kahit minsan lumalabas na lang sa bunganga, minsan di na pumapasok sa isip, o kaya di na pumapasok o hindi na nanggagaling sa puso. Panggitin pa rin natin, dasal pa rin tayo. Kaya sa mga nagko-comment din na yun nga, na sana one day makabili nga daw ng ganito motor, ganito Cafe 400, ganun. Tuloy lang po. Kung
ano naman po yung dahilan ninyo, kaya gusto niyo bumili ng ganitong motor, kung or kahit anong motor pa ang drive niyo, kahit ano pang dahilan ninyo, tuloy nyo hanggat na ito yung napapasaya sa inyo, yung safe kayo dito. Ayun, speaking of safe, hot topic ngayon dun sa may hot topic ngayon dun sa may sa Facebook, sa YouTube, sa lahat, yung motovlogger din na rin na si Nudge Abdul. Yun nga, yung nangyari sa kanya regarding dun sa Zamboanga. Ewan ko kung napanood ninyo, pero yun nga, well, doon natin minsan makikita na mga Pilipino din talaga na full of hate na tayo. Kumbaga, nagkamali yung tao, mali talaga yung ginawa niya. Kahit saan angulo mo tignan, mali talaga yun. Pero minsan, yun talaga, napapadalas or grabe na rin minsan yung pag-judge natin sa kanya. Pag-ano natin, kumbaga, full of hate na rin talaga tayo. Now, which is, yun ang nag-trigger sa atin sa anxiety na yan. Hindi na ako nanood ng balita. Minsan siguro pagka nadadaan na lang sa wall ko or wall ko sa Facebook, yun, minsan napapanood ko na lang doon kung ano nangyayari. Pero sa TV, no, hindi na ako nanood ng balita. Kasi nga, puro negative lang eh. Puro negativity lang. At walang kumbaga yun ang mabenta sa atin kasi mga Pinoy eh. Kung ano yung negatibo, yun ang pinapansin natin. Nasa iyo kasi yung isang bagay or nasa iyo yung desisyon kung paano mo titignan ang isang bagay. Diba? Kumbaga dito yung negatibo, andito yung positibo, nasa iyo yan kung saan ka titingin dyan. Parehas lang naman lugar yan, parehas lang naman na sitwasyon yan, pero meron positive tsaka negative side yan lagi. So nasa iyo yan kung saan ka titingin, kung sa positive or sa negative. Nagdadasal ako minsan, nagdadasal ko talaga na kung yayaman man ako, kung magiging successful man ako sa buhay, kapalit naman na ito magiging masama ako at magiging mayabang. Sana wag na lang. Okay na po ako sa ganitong lagay ko. Tama na yung kahit wala ka, kahit medyo hirap ka, at least hindi ka masamang tao. Yun pa ang isang importante sa mga nagmumotor na kagaya ko. Wag po tayong aalis ng bahay nang hindi po tayo nagdadasal. Yun ang pinaka safety features natin, kumbaga. Wala na yung titindang buko rito. Sayang. Pahinga muna tayo rito. So yun po. Wala lang. Kumbaga parang naglabas ng sama ng loob no? Ay, dumi na ng motor natin. Kadalasan kasi lumalabas din ako pag so yun nga, hindi na ako nagbablog minsan kasi nga yun, ginagawa ko ng service minsan to kapag ka medyo malayo yung pupuntahan ko. Tapos at least yun, hindi na kailangan magkotse, hindi na kailangan so ito at least nakakadala ng expressway, gano'n. Minsan kasi pag hindi ko na rin binablog kapag wala ako sa mood. Kumbaga, kasi yun, lalabas talaga sa lalabas sa vlog mo yun, kumbaga lalabas yung, kumbaga yung, kung ano yung nararamdaman mo sa ginagawa mo. Kaya dapat lagi tayong masaya at kung, yun nga, kung malungkot man tayo, yung dahilan natin kung bakit tayo nagmumotor, pues, gawin na lang natin ang tama. Kasi masaya, malungkot, galit o kung gagawin mo ang tama, wala lahat yung mga nararamdaman na yun. O siguro mararamdaman ng mga manonood, pero basta tama ang ginagawa mo. Lahat naman tayo nagkakamali nasa atin na kung paano natin dalhin yung mga pagkakamaling yan. Maraming salamat sa papanood ulit. Sa mga nag-subscribe, maraming salamat dahil napakarami na nating subscriber. Yes, 550 na. Nag-iisip pa ako nung gagawin ko sa motor na to. Puro pagkakagastos na naisip ko. Sa kadalasan po ng tanong sa akin dun sa yun nga, sa mga videos natin, yun nga, kung paano ko tinanggal yung sticker na to, yung sa may Motorstar, tapos yung sa may Cafe 400 na yun. Siguro i-demo ko or pero hindi ko na alam po kasi may pakita kung paano talaga paano yung ginawa ko. Pero at least sasabihin ko na lang dun kung paano ko ginawa and kung ano yung mga ginamit ko.
Para at least sa mga gusto rin magtanggal ng ano or gustong palitan yung sticker natin na ano sa Motorstar, yun. Right, so maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe sa akin, sa lahat ng nanonood. Patuloy niyo po sana akong suportahan. Malapit na tayo ma-monetize ng Kingay. Malapit na tayo ma-monetize ng YouTube. Sa ngayon, yun lang po muna ulit ngayon. Abangan nyo po ulit yung susunod kong video. Okay, salamat. Lagi pong tandaan, wag pong alis ng bahay or lahat ng ginagawa natin, samahan po natin ng dasal. Walang imposible. Have a good day. Ciao.